tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Kasal ako sa kanya, pero naghiwalay kami dahil may minahal akong iba. Hi DJ Rocky. Sana ay mapili mong basahin ang kwento ko. At sana ay mabigyan niyo ako ng advice kahit papano. Itago mo ako sa pangalang Yani. Married at may 3 anak. Ito ang aking secret file. Year 2015. Hindi maganda ang naging simula namin ng husband ko. Nagsimula lang din kasi kami sa isang pagkakamali. Noong nalaman kong nabuntis niya ako, pinilit ako ng tatay ko na ipakasal kami. Kahit ayaw ng parents niya, wala rin silang nagawa. Nagmakaawa ako noon na pakasalan niya ako dahil sa galit ng tatay ko sa akin. Nangyari yun, labag sa loob namin. Kaya malamang DJ Rocky, hindi niya ako tinatrato bilang asawa. Siguro dahil may anak lang kami. Kaya napilitan siyang pakisamahan ako. Nasasaktan din niya ako noon physically. Halatang hindi niya ako kasundo. Kaya layas balik ang nangyayari noon sa relasyon namin. Kahit madaling araw lalayas ako. Pero ni minsan ay hindi niya ako hinabol. Pilit naman kaming pinag-aayos parate ng mga magulang namin. Hanggang sa lumipas ang 3 taon. Nabuntis uli ako sa pangalawa. Dito sa sitwasyon na to, naging okay naman ang pagsasama namin. Kasi nagkaroon ako ng negosyo. Naging abala ako sa negosyo ko para kumita ng pera. May mga pagkakataon na nag-aaway kami. At dahil nga sobrang busy ko sa business, hindi ko na lang siya pinapansin. Focus lang ako sa negosyo. Basta ang alam ko, binibigay ko ang mga pangangailangan ng mga anak ko na hindi galing sa kanya o hindi ako umaasa sa kanya. Akala ko magtutuloy-tuloy na ang pagbuti ng relasyon namin ng husband ko. Pero hindi pa rin pala, DJ Rocky. May mga pagkakataon na sinusumbatan niya pa rin ako at ng mga magulang niya. Noon kasing naglaan ako ng pera para sa birthday party ng mga anak ko. Pinakikialaman pa nila yun. Tsaka ko na napagtanto na dahil sa pera, kaya sila nagkakaganon. Hindi kasi ako lumaking may kaya. Ganon din naman sila. Ang hindi ko lang maintindihan. Parang tagapagmana ang kanilang anak at ipinagdadamot nila yun sa akin. Ayaw nila na nagdedesisyon ako para sa pamilya ko. Sa katunayan, mas sinusunod pa ng asawa ko ang nanay niya. Dito ko na naramdaman na gusto ko nang makipaghiwalay. Ayoko nang tumira sa bahay ng nanay niya.
Noon kasi nakikitira lang kami sa mga magulang niya. Ayaw ng husband ko na bumukod kami. Ayaw niya na may isa pang bahay na kailangang bayaran. Hanggang sa ayun, paulit-ulit na lang kaming nagtatalo dahil sa pakikialam ng pamilya niya sa mga desisyon naming mag-asawa. Fast forward, year 2020. Nag-pandemic. At dahil quarantine, hindi pwedeng hindi kami magsama uli. Kaya ang nangyari, dumating ang pangatlo naming anak. Dito na namin naramdaman na parang wala na nga talaga. Hindi na yata uubra ang pagsasama namin. Hinintay na lang namin ng mga anak ko para mapag-usapan namin ang tungkol sa aming dalawa. Dito na talaga siyang nagsimulang iparamdam sa akin na wala talaga siyang pakialam sa akin. Mahilig din kasi siyang makipagbarkada. Wala siyang inatupag noon kundi ang magbisikleta o magbasketball. Afternoon, iinom naman. 3 na ang anak namin, DJ Rocky. 3 na pero ganun pa rin siya, hindi pa rin nagbago. Hanggang sa nanganak na ako, nagdesisyon na rin ako magpa-ligate. Oo, nagpasara ako. Kasi cesarean naman ako sa lahat ng mga anak namin. Fast forward year 2021, hindi na kami umuuwi sa bahay ng parents ng husband ko. Nagstay na kami sa bahay ng parents ko. Matagal ko nang hindi nakikita ang mga kamag-anak sa side niya. Kaya kahit papano, ay medyo nagkaroon ako ng peace of mind. Pero sa desisyong ito, dinala ko ng panahon sa sitwasyon na hindi ko lubos na inaasahan. Habang mag-isa ko, napagtanto ko na na kung ano ang gusto ko. Ayoko na. Ayoko na. Kahit kasal kami, ayoko na. Gusto ko nang magkaroon kami ng legal separation. Pero noong ina-address ko ito sa husband ko, hindi siya pumayag. Dumating sa puntong nagkakasakitan na kami pareho. Dahil iniisip niya na may iba na ako. That time, honestly, wala naman. Pero kung yun ang dahilan para iwan niya ako, gagawin ko. At oo, DJ Rocky. Ginawa ko nga. May nakilala akong lalaki sa paglalaro ko ng Mobile Legends. Nag-message sa akin yung lalaki. Noong unang chat niya pa lang, napangiti na agad ako. Na parang biglang nagkaroon ng kulay ang madilim kong mundo. Literal na stranger sa akin ang taong ito. Walang real name, wala ring picture. Basta doon lang kami sa ML nag-uusap. Hindi ko inalam kung sino siya. Pero siya naman, tanong ng tanong tungkol sa akin. Sinabi ko naman sa kanya ang totoo, DJ Rocky. Hindi ako nagsinungaling. Pinaalam ko sa kanya ang sitwasyon ko. Pati na rin ang mga pinagdaraanan ko sa buhay. Kumbaga, na-comfort niya ako noong mga panahong yun. Pero hindi ko inaasahan. Namamahalin ko siya. Dahil nararamdaman ko yun eh. Nasa mga salitang binibigkas niya sa akin, ramdam ko na parang mahal din niya ako. Kalaunan, nagsabi na rin siya sa akin tungkol sa personal niyang buhay. May asawa rin siya at mga anak. Doon siya nakatira sa Canada. Hindi pa namin alam sa simula ang totoong pangalan ng isa't isa. Ang tanging alam lang namin
ay ang mga username namin sa ML. Yun pala, pareho kami ng sitwasyon. Ang pinagkaiba lang, divorce na siya. To make the long story short, nagkamabutihan kami, DJ Rocky. Hanggang sa kinumpronta ko na ang asawa ko at sinabi ko sa kanyang meron na akong iba. Desperado na rin kasi akong makipaghiwalay dahil sa mga naranasan ko sa kanya. Ayoko nang tumagal sa relasyon namin. Gusto ko nang kumalas. Naisip kong gamitin ang kausap ko na ipakikilalang jowa ko siya. Pero hindi ko pala alam ang tunay niyang pangalan. Kaya kinausap ko na magpakilala na siya sa akin. Ibinigay niya naman sa akin ang Facebook profile niya. Itago natin siya sa pangalang DJ. Tiningnan ko ang account ni DJ. At ayun, nakita ko na rin ang itsura niya. Ako naman, matagal na niyang nakita ang itsura ko kasi nakalagay yon sa avatar ko sa ML. Noong nagkaalaman na kami ng Facebook, nakakausap ko na si DJ sa video call. Hanggang sa lakas loob ko siyang ipinakita sa asawa ko. Dahil sabi naman niya sa akin na makikipaghiwalay lang siya kapag may nahanap na akong ipapalit sa kanya. Di ginawa ko na. Alam kong maraming manghuhusga sa akin na listeners mo, DJ Rocky. Pero kung nasa sitwasyon ko sila, siguradong maiintindihan naman nila ako. Hindi rin naging madali ang paghihiwalay namin ng asawa ko. Sa kabilang banda naman, napaka-consistent ni DJ sa akin. Pilit akong ipinaglaban ni DJ. Kahit against sa akin ang pamilya niya. Pati na rin ang pamilya ko, syempre. Dahil hindi rin naging tama para sa kanila ang ginawa ko. Lumipas din ang panahon. At pinalaya na rin ako ng husband ko. LDR kami ni DJ. 1 taon bago kami nagkita ng personal. Saglit lang siya rito. Kinailangan din niyang bumalik ng Canada para sa trabaho niya. At syempre, may mga anak din siya ron. Kaya 1 buwan sa 1 taon lang siya umuwi dito sa Pilipinas. Sa ngayon, 3 taon na ang relasyon namin. Napakamaalaga ni DJ. At hindi niya rin ako pinababayaan. Kahit malayo kami sa isa't isa, parang ramdam kong may asawa akong katabi parate. Noong magkasakit ako at na-confine sa hospital, sobrang pag-aalala niya sa akin. Kaya nagdesisyon siyang uuwi na lang sa Pilipinas for good. Hindi ko tuloy alam ang gagawin ko. Ayoko rin namang iwan niya ang mga anak niya doon sa Canada para lang makasama ko. Mahal na mahal ko siya. Pero hindi ko alam kung paano ipaiintindi sa kanya ng paulit-ulit na ayokong iwanan niya yung mga anak niya sa Canada dahil lamang sa akin. Pero buo na raw ang desisyon niya. Buo na ang desisyon niya na piliin na makasama ako dito sa Pilipinas. May ibang pamilya na rin naman daw ang ex-wife niya. Sana mabigyan niyo ako ng advice para rito, DJ Rocky. Masyado na raw kasi siyang nalulungkot doon sa Canada. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Muli, ako si Yani. At ito, ang aking secret file.